on another topic, sir, dun sa naging comment ni Chief Presidential Legal Counsel Attorney Panelo on what he believed was a definition of invasion as a valid basis for martial law. Is this something that he advised to the President, looking at this pandemic as an invasion, which could be a valid ground for declaration of martial law? I think that is the personal view of Secretary Panelo. There is a memo which designates the Office of the presidential spokesperson as the only authorized office to speak on behalf of the president and on behalf of the executive branch of government. We cannot, of course, deprive Secretary Panelo of his freedom of speech. But since your question is this an advice given to the president? Probably. But the president, being a longtime public servant, is a specialist not only in criminal law because he was a prosecutor for many years, but is also a specialist on constitutional law because for the past 30 years, siya po ay naging elected public official. He's probably one of the most noted constitutionalists in this country right now by experience, if not by academic training. Okay, kasi po si Secretary Menardo Guevara, he said, nag-comment siya sa definition ng invasion, and he said it can only be used with regards to actions of human beings and not viruses, pagdating po dun sa definition ng invasion, relating it to martial law. Do you also share the same sentiment, or do you agree with the same definition? In legal parlance, I concur with the view of Secretary Guevara. Okay. Since last night po, Secretary, itong naging comment ni Secretary Panelo, it spurred a lot of negative comments. Most of the comments are against the government, floating this idea after the palace already denied na one of the options ang declaration of martial law. How do we handle these negative comments now being faced by the government? Well, lalagay ko lang po sa proper context. Ang sabi ng Presidente, hindi siya mag-aatubili, magdeklara ng martial law, sang-ayon po dun sa basihan na nakasaad sa ating salaging batas, at yan po ay rebelyon ng NPA. Lalong-lalo na kung patuloy nilang aatakihin ang ating sundalo para nakawin yung mga ayuda na nakalaan sa ating mga kababayan. So I think that is the presidential proclamation on this issue. Hindi lang po ako nagsalita niyan, ang Presidente rin po ang nagsalita niyan. Ibig sabihin po, magkaiba po sila ng posisyon ni Secretary Panelo. Last na po for me, sir. Do you confirm na deny daw po yung request na Naga City na maisailalim sila sa ECQ? And if yes, are there other places po na na-deny din ng IETF for ECQ implementation? Siguro hindi naman na-deny, hindi pa naaktuhan. Kasi ang alam ko, yung application po ng Zamboanga City at saka yung Legazpi and Albay came at the nick of time, kumbaga, dahil talagang patapos na yung meeting ng IATF at pahabol na nga lang po yung request na yon, kaya hindi napasama sa EO. Siguro wala pang pagkakataon lang na pag-usapan sa IATF. Very last na lang po, sir. Bali, ilan po yung may pending request na masama rin po sila sa ECQ? I will check po, pero kung hindi ako nagkakamali, mga 7 po ang meron pang pending requests. Okay. Roque? Thank you, Secretary. Thank you. Okay, from Angel Ronquillo ng DZXL, yung daw sa 30,000, kung meron na daw pong natatanggap na reklamo yung ating mga, dito sa mga tiwaling local officials, and paano daw po i-validate yung sumbong sa mga tiwaling officials, baka daw po yung iba kasi kaaway lang yung barangay officials para makaganti at gusto lang kumubra ng 30,000. Well, kinukumpirma ko po na ako mismo sa telepono ko, napakadami ko nang nakuha. Ang sagot ko po, hindi sapat na magsabi o magparatang ng bintang. Kinakailangan po magbigay ng ebidensya, gaya ng ebidensya na ginamit dun sa barangay councilor ng Hagonoy, Bulacan. Meron siyang video recording ng pangyayari. So, kinakailangan po gumawa rin ng complaint affidavit. Kung ito po ay isang criminal complaint, isubmit po ang inyong complaint affidavit sa pinakamalapit na istasyon ng pulis o di naman kaya sa NBI. Kung administrative naman po ang reklamo, isumitin niyo po yan sa pinakamalapit na tanggapan ng DILG. At gaya ng sinabi ng Presidente, pwede niyo rin pong itawag sa 8888. Hindi po sapat na nagsusumbong lamang, kinakailangan magsumiti po ng ebidensya dahil ang pabuya po ay doon sa mapapatunayang tama po ang paratang. Hindi lang po magpaparatang, kinakailangan patunayan. Yes, Joseph Morong.
Sir, good afternoon. Good afternoon. Yes, sir. So, just some quick fire questions. No? I texted you about it. It seems, no, maraming mga kababayan natin yung stranded. So, yung tinext ko, sir, kagabi, paano yung movement? For example, within Metro Manila, GCQ, can somebody from Mandaluyong go to Manila para sunduin yung kanyang anak? Lahat naman po tayo, ECQ pa eh. So, ECQ pa po yung So, lugar na sinabi nyo, no? Pwede naman kayo kumuha po ng IATF pass kung kinakailangan, no? Ngayon lang po, meron akong tinulungan na papunta sa isang GCQ area kung po pwede na ang lamay sa namatay na hindi naman dahil sa COVID-19. At ang proseso po ay kukuha kayo ng IATF pass doon po sa City Hall, no? So marami po akong kakilala na nagbabiyahe mula Baguio hanggang Manila dahil yung mga anak na iwan sa Maynila, kailangan na umakyat sa Baguio. Ganun po, kumukuha po sila ng IATF travel pass. Travel pass from the LGU, ng origin. Sa City Hall po sila nag-a-apply o sa munisipyo. So yan po yung magiging parang guiding principle natin. Yan so po, yung sa ano pinapatupad lang, yan. sa schools, yung mga bata will return. How about the college students? Well, ganun din po ang petsa, no? Ang petsa po ay, ang rekomendasyon ng IATF ay Setyembre, pero CHED could probably also make its own recommendation. Ang importante nga po, dun sa mga lugar na GCQ ngayon, yung higher education institutes lang po ang po pwedeng magbukas only for the purpose of completing the school year and preparing credentials, no? And emphasizing na kapag magbubukas sa mga GCQ, kinakailangan to utilize flexible learning. Okay. So yung pong may mga petition, I think, with regard to mass gathering, yung mga churches, they want to return to the churches already kasi how different daw po ba yung mga churches dun sa mga social distancing measures natin na ginagawa sa mga supermarkets, for example? Ay, hindi pa po talaga po pwede kasi ang nangyayari naman sa supermarkets, nakikita na po natin yung mga larawan na i-implement talaga ang social distancing kasi nag-aantay. Pero sa kahit anong simba po, meron pong schedule yan, hindi man po pwedeng nag-aantayan, no? Hindi po pwedeng pumila para pumasok. Kailangan talaga pumila. Kaya anong mangyayari dahil ang service po sabay-sabay sumasamba. So kaya nga po minabuti na bawiin muna yung earlier recommendation na allow na nga itong mga religious gatherings. Anyway, it is only for now po, no, na nasa GCQ pa rin, pero kapag yung mga areas naman po na low ang risk, possibly po in the future, baka mapayagan niya. Pero sa ngayon po, hindi pa rin po pinapayagan. Sir, yung DOH po, ang sabi, I think one of the experts that the DOH is working with, ay may flattening of the curve na raw pong nangyayari. Would you confirm? There is a flattening of the curve. Yun ang, yes, that's the declaration of Yusek Vergere, and of course, she is a medical doctor and I'm not, so I defer to her, no? Pero even in the charts that we show in our press briefings, bagamat merong bahagyang pagtaas, no, nakikita nyo naman na kahit papano sa new confirmed cases, hindi na tumataas beyond yung bilang na 100, no? So, bumababa pa nga sa bilang ng 100, hindi na tumataas sa bilang na 300, no? So, parang it has flattened as far as, ano ba yon 300 o 100? Pasensya na kayo, mahina yung aking mata. I think it's 300, no? Beyond 300 cases, no? So, hindi na siya tumataas doon. So, in a way, we can say it has begun to flatten. And what will that be? What effect will that have on easing the restrictions in Metro Manila? Well, tremendous because remember, it's a confluence of yung pagbilis ng pagkalat at saka yung capacity to provide critical care at saka yung ekonomiya, yan ang tinitignan natin, no? So, for as long as we have sufficient critical care facilities para dun sa mga magkakasakit, hindi naman natin po pwede na ma-ignore yung katotohanan na kinakailangan buhay na yung ekonomiya. So ang tinatansya lang talaga natin, ang kinukuha nating balance, kung ano na yung pwede na simulan na ekonomiya na hindi naman magiging banta sa buhay dahil hindi natin kaya bigyan ng medical assistance. Okay? Sir, pasensya. One last on you. And sir, hold on. Yung sa mga sumbong, no, nagalit talaga si Presidente. Sabi niya kagabi yung word, yung kinakana, no? So parang 888 tatawag. And then what kind of response do they expect from 888?
Well, kukunin siguro yung mga detalye. No? Wag po kayo mag-alala about your identity. As much as possible, we will protect your identity. And if need be, kung talagang kakasuhan yung tao, makakapasok kayo sa Witness Protection Program ng gobyerno. Pero pag iingatan po namin yan, alam po natin na politics is always local. At dahil po dyan, bibigyan po ng careful attention yung inyong identity. Okay, back Sir, to you, can I Sec. go to Secretary Dizon? Dami mo ng last question, ha? O sige. Isa lang. Kay Sandra. Okay, isang question lang.